ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang gawain po ng ating dakilang Diyos ay magsisimula na po, kaya ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vine here. At sa ating pong mga minamahal na mabisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, amen. At tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos, amen, sa dakong ito upang atin muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, amen, sa kabutihan na ginawa po sa ating mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, amen, ay pinagaling sa ating mga karamdaman, lutas ating mga problema, mga minamahal, amen. Tayo po ay patuloy na magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan. Amen. May kapangyarihan po ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Katulad ng isang puno, mga minamahal, ang puno kapag nagpuri, mga minamahal, amen, ito po ay sumasayaw, amen. At ang mga tuyong dahon, ito po ay nauhulog, maging mga tuyong sanga, mga minamahal, ito po ay nauhulog kapag nagpupuri. Kahit katulad ng isang puno kapag ang Kristiyano ay nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, anumang problema, karamdaman, mga suliranin sa buhay, kapag tayo po ay nagpuri sa ating dakilang Diyos, isa-isang malalaglag ang mga problemang yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal, ang pagpupuri ito po ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kahit habang tayo nagpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos ay nananahan sa ating kaligitnaan. Ibig sabihin, kasama po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya, sa kalingitan. Ating hingin po, mga minamahal, amen, ang patubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami pong lahat, hallelujah, ay nagkakaisa, nagpapakumbaba, umalapay noon, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po, umalapay noon, hallelujah, ay humihingi ng habag, umalapay noon, na kami iyong kahabagan, patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Malapay noon, hallelujah. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain mula po malapay noon, hallelujah, hallelujah, sa mga congregational singing, sa mga joyful solemn, sa mga beloved song leader, hallelujah, sa mga beloved assist, sa aming mga minamahal, mga kapatid, hallelujah, na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, ipahayag ang kapangyarihan, kadakilaan, hallelujah, ng pag-ibig, sa kanilang mga buhay, umalapay noon, samahan mo po sila, maging sa mga mag-a-assist, sa mga kukuha ng magpapatutuo, sa mga papuring awitin, iaalay po ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, umalapay noon, hallelujah, na patuloy mo po kaming samahan, hallelujah, langisan mo po bawat papuring awitin, aming iaalay sa iyo, umalapay noon, hallelujah,
na kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat, umalapin ng Santong Espiritu, at sipuin mo po, malapinon ang puso ng bawat nag-aalinlangan sa pagbibigay ng kanilang mga kasampung bahagi at handog. At sila iyong pagpalain o malapit noon, pagkaluban po sila ng negosyo, trabaho, pagkakakitaan, mga sasakyan, hallelujah, mga tahanan o malapit noon. At buksan mo po ang pangunawa, kaisipan, matagapakinig sa Ebanghelyo ng kaligtasan, hallelujah. At pagpalain mo po ang malapit noon ang pinagpalang mga aral sa araw nito na magdadala ng mensahe o malapit ikaw po maglagay ng masalita na mamumutaw sa kanyang mga labi. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan o malapit noon na ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan na aming maipamuhay sa araw-araw at sa aming pong mga minamahal na mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa na paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain, ingatan mo po sila, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan at sa pangkalatang dalangin ng aming pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, pinamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka.
pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nakukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. You laid your hands, mighty Lord, on the way. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the way. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds, give us life abundantly. You
the sleep of the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me from the rising of the sun until it's going down of the same. The Lord's name is to be praised from the rising of the sun until it's going down of the same. The Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagiting sa naalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. O pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. Ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. O ayaw kong makulang ng kapangyarihan mo. O ayaw kong makulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Given to my works, O Lord,
direct my prayer, and to the end will look down. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Whether it's Lord in the morning, will I direct my prayer, and to thee will look down from his glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, though his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. That great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. Down from his glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, to his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. That great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. And to thee, O Lord, do I lift up my soul, and to thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yeah, let none that way on thee be ashamed. Yeah, let none that way on thee be ashamed. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, O Lord. Oh my God, I trust in thee, King. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph
over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos na'y kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Bibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka na makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Oh Jesus, you are too good to me. Oh, that is Jesus.
You are too good to me, oh that is Jesus. You are too good to me, you've been good, I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, oh that is Jesus. You are too good to me, oh that is Jesus. You are too good to me, oh that is Jesus. You are too good to me, you've been good, I praise your name. Mapuring awitin, ating ialay sa Diyos na buhay. Mapuring awitin, ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat, ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit sabay-sabay umihibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Awit ng pasasalamat, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat, ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit sabay-sabay umihibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Amen, hallelujah. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Ang taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa
may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalahot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa akin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalabot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa akin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili,
hindi mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aming awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang iibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aming awitin. Hindi
siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya saglaw, siya'y sisikat magpakailanman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit, says the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. Amen, hallelujah. I'm on my way to heaven and shout the victory. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free.
The devil had me bound, Jesus set me free. The devil had me bound, Jesus set me free. The devil had me bound, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I won't turn back. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord, amen. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. From the rising of the sun till the time of it goes down, the name of the Lord shall be praised. At the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God? The great Lord high. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God? Great Lord high. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problem come to a lift up you and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problem come to a lift up you and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must seek for it. If you want joy, you must seek for it. If you want joy, you must seek for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. Hallelujah! Must shout for it. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. I breathe, I breathe, I breathe to be the servant of the Lord. I breathe, yes I breathe to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free, yes, I'm free. I'm free, I'm free to be the servant of the Lord.
the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's just Jesus came in, hallelujah. For nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking and Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's just Jesus came in, hallelujah. For nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking and Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine when I'm weary. Mine when I'm weary. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine all the time. Yes, it's mine. Oh, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine when I'm weary. Mine when I'm weary. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, oh, let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice. Rejoice! Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, amen, amen. You children of the Lord, amen, amen, amen. You children of the Lord, God praise the Lord, hallelujah. Lord, you children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. You children of the Lord, oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Oh Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you.
just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place of many mansions, I shall be the crown. Walking in the King's highway. Walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place of many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Oh, thank to God, my forward. Bring the power of Jesus' name. Thanks to God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Thanks to God, march forward. For we are more than conquerors' name. Thanks to God, march forward. Obey the power of Jesus' name. He's the O and I'm the IB. He's the power and I'm the clay. And the O and I'm the vessel. I am a traveler and he is the way. Hallelujah. I am the song and he's the music. I am the lamb and he is the flame. And he's the fragrance. I am the bride to take his name. Oh, stand to God, march forward. Amen. Hallelujah. Power of Jesus' name. Stand to God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Stand to God, march forward. We are more than conquerors' name. Stand to God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the O and I'm the IB. And I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am a traveler and he is the way. Hallelujah. I am the song and he's the music. I am the lamb and he is the way. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride to take his name. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Bugat natin, He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Who God's not dead, amen. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise
the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At dito po nagtatapos mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga pinagpalang papuring awitin alis sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Palakpakan po natin ating dakilang Diyos muli ng malakas mga minamahal. At na po mga minamahal, amen, ay darago na po sa ating pong mga solemn songs. At habang naghahanda po ang ating pong pinagpalang song leader, amen, tayo po muna ay sama-samang manalangin mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O di kayo mapagpala ng mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami malulhating nagarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagagalaw mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami makapagpuri, mahal na Panginoon, makapagpasalamat sa iyo, sambahin ka sa Espiritu katotohanan, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan namin mga sarili, kahabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo, malapinoon. Langisan mo po bawat papuing awitin, amin pong iaalis sa iyo. Hallelujah. Maging sa mangunguna po sa amin sa pagpupuri o malapinoon, gamitin mo pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala, malapinoon. Hallelujah. At kumilos ka po sa aming kaligitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out
In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Praise God sa Eugene. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa ahos ng mundo ito. Kung ano ang gagawin sa buhay ko, bawat kalikulan walang babago, pagkunan ng lahi naghanap ako. At nag-iba maghanap ng liwanag. Layo naman siyang pasamantala, sagot sa aking saan kaya ako, Jesus, wala kung naman lang sa nabubuan, maaari sa hangpan mo, nagilam sa sabay sa agos ng mundo ito. Ako'y gulo, di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalikulan walang pagbabago, nabagunan ng lagi, naghanap ako. Kabiguan ang naging dahilan, naghanap ng liwanag. Layang lamang di siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malam sana nasaan kaya ako, Jesus,
tungkulin. Dumating man ang pagsumo, walang makapaghiwalay, walang magkapabantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsuko, wala magpaghiwalay, wala magkakapantay sa iyong pag-ibig. Daanan ka lang, iyo ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Daan man ka lang, iyo ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsuko, walang makapaghiwalay, walang magpapantay sa iyong pag-ibig. Na ano man ka lang, iyo ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man ka lang, iyo ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man ka lang, iyo ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba
ang aming lakas at tagapagligtas. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin na may karangilan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa langit haawitin, dakilan mong sus sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin ng may dakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa langit haawitin, dakilan mong sus sa amin. Sa'yo'y alay ang buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa langit aawitin, dakilan mong sus sa amin. Handa napapagod ka ba sa iyong paglingkod? Ikaw ay nanghihina, magtipon ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka ba? Bakit mo pagmamahal ko'y malapit na? Hanang sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mamahalin.
Puno ko'y hiling sa aking bibig, bibig ng puso ko'y iyong marinig. Hanap, labis kita iniibig. Hanap, napapagod na kapahalik sa iyong paglilingkod. Ikaw pa hinangin, batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo pagtulungan. Ngayon ba aalis ko pa? Bakit kung pabagoy malapit na? Hanap sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ikaw mamahiyan. Kulong ko'y hiling sa aking bibig, bigit ang puso ko'y marinig. Hanap, labis kita iniibig. Hanap sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ika'y mamahiyan. Ulo mo'y hiling sa aking bibig, bigit ang puso ko'y iyong marinig. Hanap, labis kita iniibig. Hanap, napapagod na sa iyong paglilingkod. Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluhas. Ngayon ba aalis ka pa? Bakit kung babalik ko'y malapit na? Sunod-halik, hanap sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ikaw mamahingan. Puno ko'y hiling sa aking bibig, bibig ng puso ko'y iyong marinig. Hanap, labis kita iniibig. Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hanap sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ikaw mamahingan. Ulo ko'y hiling sa akin, higit ng puso ko'y iyong marinig. Hanap, labis kita iniibig. Hanap, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo pagluhas. Ngayon ba aalis ka pa? Bakit mo magbabalik ko'y malapit na? Haloy-haloy-haloy, hanap sa akin ay lumapit ka.
sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo ko'y hiling sa akin, pipit ang puso ko, iyong marinig. Tanang labis na iniibig. Hanggang sa akin lumapit ka. Sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo ko'y hiling sa akin, pipit ang puso ko, iyong marinig. Hanang labis kita iniibig. Bakit may pagsubok? Bakit pinararap sa ulo? Hinuhubog, hinahalisan upang tumibang ang manguna. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking inalikuran, ngunit ako'y binabalik ka. Hallelujah, hallelujah. O bakit pinili mo ako, iyong malim na dalangin sa paghiling ko? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malim na lalaki sa paghiling ko? Nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinarama sa hinuhubog, hinadalisan upang tumibang maging tunay? Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking sulat, pinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako, iyong malim na lalaki sa paghiling ko? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malim na lalaki
sa paglilingkod nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Iyong malim na lagi sa paglilingkod nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Sadyang kay buti na ang Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang. Biyaya niya patuloy na lahat, katulad ng pagsikat ng inyong araw. Patuloy siyang nagbibigay talaan, kaya sa puso ko damdamin katapatan niya ay aking pupurihin. Lord, hallelujah! Dakila ka, O Diyos, at kangakuyan, magmula pa sa ugat ng aming lahat. Lord, hallelujah! Mundo'y magunaw, maaasahan lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Hallelujah, hallelujah! Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawiin. Dakila ang iyong katapatan, hallelujah! Pag-ibig mo walang hanggan, dakila ka, O Diyos, dumating ng buhay, magmula pa sa ugat ng aming lahat. Mundo'y magunaw pa, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bighating tagumpay man hinaroon, daluyan ang pag-asa kong kailangang hinahon. Pag-ibig mong alasangin doon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos, dakila ka, Diyos, tapat ka ng buhay, magmula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi,
maging hanggang wakas itong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Harapan mo, matibay na sandigan. Sa bawat bigabi, tagumpay man hinaroon. Haluyan ang pag-asa kong kailangan hinahon. Pag-ibig mong halay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo nayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamon mo ang lahat magpagkailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo nayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamon mo at minahal magpagkailanman. Sa bawat higutan mo, lagi kong na nagmamasisabihin at nagmamahal. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagulan. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagulan. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo nayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamon mo at minahal magpagkailanman. Saan man ako makapunta, ako'y iniinayos. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagulan. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo nayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamon mo at minahal magpagkailanman. Ikaw ang gabay at ang aking
buhay sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam ako ay tulungan na masunod ko ang kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo nayan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman pinakbo at inahan magpagkailanman. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong magawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. O Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Harapat ako'y malawak sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko. Kaya't wag pagsambay halay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Hanapan ako'y malawak sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko. Kaya't wag pagsambay halay sa'yo. Kaya't papuri pagsambay halay sa'yo. Kaya't papuri pagsambay halay sa'yo. Sadyang hilapin ko saan upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa amin kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit para sa'yo
O Kristo, Ikaw ay purihin sa aming buhay. Ikaw ay sambahin at sumawang Diyos ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsama ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakatuwid. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Okay, sarap bawat tawid ng langit. Puso mo'y hindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamdama mo sa iyong inaawit, naguwing pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling makalangit, men, hallelujah. Ibang ligaya sa iyo'y hindi kaya lumasan. Ano mga wiling makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kay may nanasiya magmula si Jesus ay makilala. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang Bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Help us to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise, come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Lord, hallelujah. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, my praise give me victory. Glory, glory, hallelujah. And so, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I praise Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. And so, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah.
hallelujah, I'm free. Jesus give me victory, glory, glory, hallelujah, yes, Lord. And for me, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. He's got my mind, all my power, and I'm a freelance and down. Oh, he's got my mind, all my power, and I'm a freelance and down. It is salvation very good. It is salvation very good. It is salvation very good. And I'm a freelance and I know. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. Shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus. The devil had bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise you. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Believing voices that is life at all. Serving hallelujah, hallelujah. Living out life but no life at all. I know since Jesus came in hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my heart sweet. Walking safe is me, happening home. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus that is life at all. Serving hallelujah, hallelujah. Living out life but so life at all. I know since Jesus came in hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my happy house. Walking safe is me, happening. Living for Jesus my King. By the faith, waiting for the victory. By the faith, waiting today. And the good people still rejoicing. As the travel on life way. Let down who by the faith who win. The song we love, let the joy begin. Pour it out, you love. You're sure to win by the faith way today. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is my hero. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine, red and pale. Mine, red and cherry. Jesus is mine. Mine, all I want is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I promise things were divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I promise things were divine. Every promise the Bible is mine. This is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice,
the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands in children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See man, see man, see man, children of the Lord. See man, see man, see man, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Well, I'm so happy, happy. I got a lot of peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I got a satisfaction down in my heart, down in my heart, down in. I got a fast understanding down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must be Lord. Praise His holy name. Jesus must be Lord. Praise His holy name. Jesus must be Lord. Praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must be Lord. Praise His holy name. Jesus must be Lord. Praise His holy name. Jesus must be Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hands that belongs to fight us, give Him your life, give Him your life, give Him your life. Bless the Holy Ghost to fight, give Him your life. Jesus, give Him your life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. That is bumping up the sound, bumping up Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan po nagtatapos mga minamahalang alay po natin mula sa ating puso ang pag-ibig, pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pasasalamat sa mga papuring awit, mga minamahal. Diyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Darating na, dito po tayo mga minamahal sa ikalawang yugto po ng ating banal na gawain sa pagtitistify po mga minamahal na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga kapatid na magpapatuto po mga minamahal. Bago po ang lahat mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganun din po sa kanyang beloved family. Magandang hapon po sa ating mga beloved pastoral workers, ating mga beloved elders po, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko, ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa mga bisita, sa ating mga viewers po sa webcast po, magandang hapon po sa atin lahat mga minamahal. Ang sabi po na mahal na Panginoon, hindi lamang dito mga minamahal, na ating alalahanin po mga minamahal, yung mga dakilang tanda, himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo upang tayo po ay magsitumibay mga minamahal. Hindi lamang po mga minamahal, para sa atin ito, lalo na po sa mga bisita, sa ating minamahal na kababayan, ating kapwa-tao na wala na pong pag-asa, mga minamahal. Ang patutuo ng aming minamahal na mga kapatid na pinagpala sa hapong ito, mga minamahal, panawagan po ito sa mga bisita natin, ating minamahal na kababayan, mga minamahal sa ating kapwa-tao sa buong mundo, mga minamahal, upang sila din po ay pagpalain, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sila po ay magkaroon ng pag-asa, mga minamahal sa mapapakinggan po nilang patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po makinig po kayo ng mainam, sumampalataya sa ating mga bisita, sa ating mga viewers, at papangyarihin po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang desire, yung kagustuhan ng puso niyo po, mga minamahal. Kung kayo po ay may karamdaman na wala na pong kagalingan, tinanggihan na po kayo ng doktor, mga minamahal, makikita niyo po ang grabing himala ng mahal na Panginoon, na pagagalingin kayo ng mahal na Panginoon sa inyong karamdaman na wala na pong kagalingan. Gusto niyo po magbago, mga minamahal, babaguhin kayo ng mahal na Panginoon. Napupot kayo sa inyong kapitbahay, sa inyong kapwa, papalitan ng pag-ibig ng mahal na Panginoon, yung puso ninyo, mga minamahal. Gusto mo nang magpakamatay dahil sa dami ng problema, depress ka, mga minamahal. Papalitan ng kapayapaan, mga minamahal, at kagalakang di masayod, mga minamahal, na magmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, mga minamahal, maganda po, mga minamahal, ang apat na kapatid na pinagpala po, mga minamahal. Mapalad po kayo, mga minamahal na kapatid, sapagkat buong mundo po, mga minamahal, ay aabutin, mga minamahal, yung himala na ginawa ng mahal na Panginoon sa inyo, mga minamahal, makakarating ito, mga minamahal, sa ating minamahal na tao, kababayan, mga minamahal. Kaya mapalad po kayo, mga minamahal, ating minamahal na kapatid na magpapatuto po na pinagpala po, mga minamahal. Ang una po, mga minamahal, ang papatuto dito, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. At ang pangalawa po, mga minamahal, ating beloved sister Nida Bakuyag po, mga minamahal. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Tariel Tawaran po, mga minamahal. At ang panghuli po, beloved sister Prissy Benitez po, mga minamahal. Palituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang unang magbabahagi ng kanyang patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako ay nagpapaabot ng pagbati sa ating ginagala. Hallelujah.
Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating Honorable Pastor Rolly D. Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong beloved children, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatiran na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal, na yung pong aking malasawag nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito minamahal, na ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Kaya't the Lord. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, na noong kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sakyan tricycle minamahal, na ito po ay aking ginagamit sa aking pagsundo sa aking mahal na asawa minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain na yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki na ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, Amen. na wala Praise pong the anumang Lord. nangyayari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na pinagkalupo ng ating pinakamahal na Panginoon. Ganon din po minamahal, sa aming pong barangay noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, hindi ko inaasahan minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, Amen. na wala Praise the pong Lord. anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Amen. Praise the Lord. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved brother Maria Fernandez, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Yan po yung pangako na mahal na Panginoon na tayo po mga minamahal, iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Siya po yung magbabago ng ating buhay, mga minamahal. Yan po yung nakasaad sa banal na kasulatan, lahat ng pangako niya, mga minamahal. Kaya talaga po ang Diyos po natin, mga minamahal, napakabuti sapagkat siya po hindi nagtatangi ng tao, mga minamahal. Mga minamahal, ginamit po, mga minamahal, ang kanyang asawa, mga minamahal ating beloved sister, mga minamahal ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, na naging dahilan po, mga minamahal. Kundi po kasi totoo ang ating ang banal na gawain na ito, mga minamahal, hindi tayo tumanggap ng habag at biyaya ng mahal na Panginoon, sapagkat ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, ay siya pong una na kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Hindi po tayo magpapatuloy kung hindi po natin napatunayan na ang Diyos ang papagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay. Sa araw-araw, sabi ng banal na kasulatan, tayo po iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo.
at ang kanyang pagpapala ay nagpapayaman, mga minamahal. Alalahanin po natin ang sabi ng banal na kasulatan, ang mamatay kay Kristo ay pakinabang. Precious in the sight of the Lord the death of His saints. Bakit po, mga minamahal? Nasa piling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dadating ng araw po, mga minamahal, lahat po tayo, ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, mga yumaon na makakapiling po natin sila. Hindi po sila patay, mga minamahal, natutulog po lang ng mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, alaman natin mga bagay na ito, mga minamahal. Kaya nag-iingat po tayo sa ating kaligtasan sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon na dapat nating sundin, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang pagpapalakpak po ay uri ng pagpupuri, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Nida Bakuyag po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved brother, Tariel Tawaran po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. namin. Praise the Lord. Dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Israel Almeda, at di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at bumabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sariwang-sariwa lamang po, mga minamahal, nung nakaraang Martes lamang po na bago po Miyerkules po yun, madaling araw po, mga minamahal. Kami po naka-stay po dito po, mga minamahal. At ang kaming dalawa ng aking beloved manugang po, mga minamahal, at hindi namin talaga iniisip at inaakala po, mga minamahal, dito po, dahil dyan po kami sa taas sa may elders area po, mga minamahal. Yung aking apo po, mga minamahal, ay bigla na lang pong nagising po, mga minamahal, na kinukumbulsyon na po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang akala namin po, mga minamahal, talagang katapusan na rin po niya dahil ang tagal po, mga minamahal. At talagang nagsisigaw na po kami na, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po, mga minamahal, maging aking manugang, nung narinig po kami ng isang manggagawa po, mga minamahal, tumakyat po dyan sa taas. At yan nung nangyayari, sabi ko, kinukumbulsyon sa sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, alam niyo po yung parang ginigilikan na manok po, mga minamahal. At talagang nangitim, nag-violet na po yung kanyang bibig po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang nandyan pong noong ang tagal-tagal na po, mga minamahal, lumuhod po ako, mga minamahal. At tumawag po ako sa mahal na Panginoon Yesus. Sabi ko, mahal na Panginoon Yesus, akluluhan mo kami. Nandito kami, sabi ko, tulungan mo ko. Tulungan mo kami, sabi ko, yung apo ko, sabi ko po. Alam niyo po, mga minamahal, maya-maya lamang po, mga minamahal. Bigla pong umiyak yung bata po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much. At alam niyo po, mga minamahal, hindi na po kami natulog po, mga minamahal. Kinabukasan po, mga minamahal, umaga na yun. Bumaba na po kami upang magpuri po, mga minamahal. Ngunit, ansan po, mga minamahal, na talagang umulit na naman po, mga minamahal. 2 beses po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao po, mga minamahal, talagang nandiyan na, kinabahan na rin po ako, mga minamahal. At nandiyan na, dinala na rin namin talaga sa ospital dahil po, bata po yun, mga minamahal, upang mabigyan po siya ng lunas po, mga minamahal, dahil po hindi ko rin alam kung ano po ang mangyayari po, mga minamahal, dahil nakapangatlong beses na po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang habang naglalakbay po kami talaga sa sasakyan po, mga minamahal, hindi na po kumikibo yung bata po, mga minamahal. Praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, tamang-tama po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Talagang nung pagdating namin sa emergency room po, mga minamahal, talaga nandiyan sinalubong kami ng doktor, mga nurse po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, napakabait ng malapay na sapagkat tuloy-tuloy po yung hallelujah, praise the Lord ko po, mga minamahal. Maya-maya po, mga minamahal, no, injection na po siya na para sa swero po, mga minamahal. Yung bata po, nagising na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Oh, glory to God. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus dahil po, kinuhanan po siya ng dugo po, mga minamahal. Yung iba po, mga minamahal, after 3 hours po, mga minamahal, 5 hours, nalalaman na po nila. Pero kami, hindi po nila sinasabi sa amin kung ano pong result yung kinuhanan po nilang dugo po, mga minamahal. Alam niyo po,
nalaman ko pa po mga minamahal, kinaumagahan na po mga minamahal na andyan po mga minamahal na bumaba yung plitlit po ng bata po mga minamahal, nasa 70 po mga minamahal. Ang pinagtataka ko po mga minamahal, yung bata po mga minamahal ay masigla po mga minamahal. Andyan po mga minamahal ay kumakain at nagdididi po mga minamahal. Praise God. Alam niyo po, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus sa panalangin po ng ating mga pastor po kabalikit lahat ng mga manggagawang walang sawang nanalangin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. O purihin ka, mahal na Panginoong Yesus. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nandyan po, dapat po mga minamahal, Sabado po mga minamahal, ilalabas na po kami dahil tinanggal na po ang kanyang, yung swero po mga minamahal. Ngunit talagang grabe po ang kaaway po mga minamahal talagang. Hindi po talaga kami palabasin po mga minamahal dahil hindi pa po napirmahan ng doktor po yung kanyang, yung pong papel sa akin. Beloved, apo po mga minamahal talagang nandiyan na natulog pa po kami doon sa hospital po mga minamahal yung araw na yun. Bagamat malakas na po yung akin. Beloved, apo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoong Isus dahil po nung linggo po nakahabol pa po kami na Holy Supper. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa malapay na dahil siya po ay talagang malakas na po at malakas na rin pong kumain. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat. Pasalamatan ko rin ang malapay na nung nakaraan din pong linggo po mga minamahal dahil ako po ay nakagat ng pusa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal talagang nandiyan po mga minamahal talagang andyan na talagang dumugo po itong mga minamahal. Nakaramdam na po ako ng talagang kumirot po itong mga minamahal. Ngunit hindi po ako tumigil na nag-hallelujah habang inuhugasan ko po yung aking kamay po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Hindi na po ako nagpa-inject para sa rabies po mga minamahal. Subalit ako pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang pinagkalob niya magmula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang espiritual. Dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Ulam. Amen. Everybody, praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Batid niya tayo mga minamahal. Wala pong nalilingit sa atin, mga minamahal. Hindi naman tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin makakayanan, mga minamahal. Bagamat dumarating sa atin bilang tao yung siyempre, mga minamahal natin sa buhay, bata pa yan, mga minamahal. Lagi tayong inuunawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Lalong-lalo na po, yung kanyang apo, yung kanyang manugang mga minamahal, ang kanyang anak na nagtatrabaho po, na asawa po ng kanyang manugang, mga minamahal, hindi pa po nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi po ipapahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo yan, mga minamahal. Kaya magtiwala lamang po tayo, alam na mahal na Panginoon ang ikabubuti natin, ikatitibay, kagalak po natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Papalakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Marami na rin pa ako sinaranasan na ganyan, na yung anak ng aking mahal na kapatid, mga minamahal, namatay po yung convulsion, binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Si Sister Leah, mga mamatay na rin po yan. Tagal namin mga minamahal na hindi nagsama, taon ng aking mahal na asawa. Pinatigas nila ang kanilang puso sa akin, mga minamahal. Talaga pong hiniwalay nila. Nung mamamatay na, mga minamahal, doon ako tinawagan at gumawa po ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Siya din po ay binigyan, mga minamahal, ng panibagong buhay, mga minamahal. Si Leah po, mga minamahal. At yung yung mga apo ko po, mga minamahal, talaga pong ayaw kong dalhin sa ospital dahil hindi mananampalataya yung sa kabila, mga minapahintulot po. Ito, mamatay na rin po, mga minakulay tarong na wala na po, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ayon sa ating pananampalataya, mga minamahal. Kung tayo nang ihina, mga minamahal, o magiging dahilan upang tayo mawala, hindi po gagawin ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Hindi niya gagawin yan. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dami nga po dapat patutong ating mahal na kapatid dahil maigsipi yung oras natin, mga minamahal. Yun lang po na ipatuto niya, mga pinasalamatan higit sa lahat. Ang pinasalamatan niya, mga minamahal, ginagamit siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo
upang manatili at magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Praise the Lord po, palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Tariel po, tawaran at sundan po siya ng huling magbabahagi ating beloved sister Prissy Benitez. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ako pinapabot ko po ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. At Praise the Lord. nagbibigay din po ako ng dobleng respeto sa ating kagalang-galang na mahal na pastor, Evangelist Wildes Estrada Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Pag-aalala din po sa mga iniwang aral na turo sa atin na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Pagbati din po sa buong pamilya na ating ginagalang mahal pastor, sa mga beloved Almeida family. Hallelujah, praise the Lord. At sa mga pastoral workers, isang magandang hapon po. Sa lahat po na ginagamit na panalubasan nating pinakamalaping social, praise the Lord. Sa mga baguhan man, welcome na welcome po ko sa panalagawin nating pinakamalaping social, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalaping sus at nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamang gawa. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, way back 1994 nung masave kami sa banal na gawain ito, nagpapasalamat po akong lubos sa ating pinakalaping sus, Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito, patuloy kaming kinahabagan, Hallelujah, praise the Lord, pinanghawakan, Amen. Hallelujah, praise the Praise Lord. the Lord. Bagamat di karapat dapat, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved father noon, nung time na yun na makikilala kami sa banal na gawain, may taglay po yan na acute ulcer. Matagal na panahon na kanyang iniindayan mula pa ng kanyang pagkabinata, Hallelujah, praise the Lord. Nung panahon na yun, makakilala ka sa mga nagawin ito, andyan po na nagpa-counsel po siya sa mga beloved manggagawa. Andyan na sabi ng beloved manggagawa, mag-alay ka ng ayuno. Sa kanyang kabaguan, tinanong niya ano po yung ayuno. Andyan po na sabi niya, paano mangyayari yun? Ang taong may ulcer, sabi ng doktor, bawal malipasan ng gutom. Pero taliwas po, Hallelujah, praise the Lord. Sa banal na gawain ito, ang ating inuuna, ating pinakamalaping sus, Hallelujah, praise the Lord, mapalugdan, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po sa kanyang pag-aalay na 5 days na ayun, Hallelujah, praise the Lord, hindi lang po kagalingan sa kanyang ulcer ang pinagkaloob ng ating pinakamalaping sus, kundi pagbabago din po sa kanyang buhay, Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na lahat ng bisyo sa kanya inalis ng ating pinakamalaping sus, Hallelujah, praise the Lord. Inayos po magulong tahanan, Hallelujah, praise the Lord. Kaya hindi po yun matatawaran, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamalaping sus, Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ang inyong abang lingkod, Hallelujah, praise the Lord. Nung makasay na ako sa dako ng Mountain Province, isang araw na nagkandak kami ng internal security operation, andyan po na trabaho namin bilang alagad ng batas na magkandak po ng operation sa mga bundok, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa panahon na yun, di namin sukat akalain na yung pupuntahan namin na bundok na yun ay positive na nakabang na ang mga NPA. Andyan na, sa madaling sabi, na-ambush po kami mga minamahal. Nung panahon na yun, wala akong sukat, wala kaming mapagtaguan kasi open area po yun. Pero dakila ating pinakamalapit sa banal na gawain ito, Hallelujah, praise the Lord. Nagliligtas po, Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise Alam the niyo po Lord. mga minamahal, andyan na, nung panahon na yun na namatay na kami ng isa, 11 na yung wounded, andyan na bilang tao, andyan na wala nang pag-asa. Kaya nung panahon na yun, tumawag ako sa aking beloved wife na nagpapaalam na ako, pero andyan po na humingi po aking beloved wife ng mga backup prayer sa pastoral house, Hallelujah, praise the Lord. So unat dalangin ng mga pastor, kabalikat ng mga manggagawa na nandyan na nasa tuhod ng pananalangin, Hallelujah, praise the Lord, para sa ating kaligtasan nung panahon na yun, andyan na iniligtas po kami na ating pinakalapisus. Umatras po yung mga NPA, Hallelujah, praise the Lord. Gaano kadakila ang ating pinakalapisus, Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ilang beses na pagliligtas sa ating pag-iingat ng ating pinakalapisus sa akin, sa aking trabaho, sa ganun din po, nagpapasalamat ako sa pagpapalang physical, andyan yung kalusugan, Hallelujah, praise the Lord. Sa pagpapalang material, andyan pinagkakaloob palagi ng ating pinakamalaping susukat na andyan po na siksik, liglig at umaapaw, Hallelujah, praise the Lord. Sa pagpapalang pinansyal at higit po sa lahat, pinapasalamatan ko ang pagpapalang spiritual, Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila, tayong sa ating pinakamalaping sus po lamang, Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Panapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Anyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. If God with us, who be against us?
If God with you, who be against you? Wala po, mga minamahal, katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sabi niya, hindi karapat dapat na tawagin siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngunit ang Diyos ay hindi niya tatangin ng tao. Lahat ng tao, nilikha niya, lahat ng tao ay mahal niya, mga minamahal. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pagbabago ng buhay, pag-iingat, mga bisyo natin na inaalis ng mahal na Panginoon. Lahat po, mga minamahal, ayan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi tayo iwanan, ibabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Basta't maging mainit lang po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung mga salot na lumalaganap, mga minamahal, kung nasa iyo ang mahal na Panginoon. Hindi po lalapit sa atin yan, mga minamahal. Opo, mga hindi po lalapit yan, mga minamahal. Ayon din po sa pananampalataya ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakaraming pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon na dapat talaga natin po rin pasalamatan. Yung mga araw-araw po tayo, yung mga araw-araw iningatan tayo, yung ating kinakanin, nilalanghap. Mga araw-araw nagigising tayo, nasisilayan natin lahat ng mga bagay na nilikha ng mahal na Panginoon. Dapat po natin talagang pasalamatan ng lahat na yan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang muling magbabahagi, ating beloved sister, Prissy Binitis po, mga minamahal. At sundan po sila ng ating mga beloved na ang awit po, mga minamahal. Palakpakan po muli natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise Dobleng the Lord. paggalang po sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating inaalala ang ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo pong lahat, mahal na ginigilo ng kapatiran, isang magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Ako po ay Praise the nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na aking natagpuan po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-rati din po ako po ay may karamdamang asma. Andyan po wala pong kagalingan. Doon po sa aking dinadaluhan, walang katugunan ng aking panalangin. Subalit ng aking natagpuan po ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy na paghingi po at andyan po sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy po na pagdalo sa banal na gawain, nandyan po ang aking karamdaman po, lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya ako Praise the po'y Lord. nagpupurit ng papasalamat. Diyan din po ang aking pananakit ng aking tiyan na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andyan din po na patuloy na humihingi ng kapatawaran sa ating mahal na Panginoong Hesus. Andyan na naman po ako, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po yung pananakit ng ang aking mga likod. Andyan po na talaga po andyan din po yung sakit ng aking pamamaga ng aking paa. Andyan po na sa patuloy lang po na pagdalo po sa banal na gawain. Andyan po na talaga pong ako po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya, magmula po sa pagpapalang pisikal, pinansyal, material, higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Muli palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, beloved brother Prissy Binitis, sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yan po sa ating mga viewers po, sa ating mga bisita, napakinggan niyo po, mga minamahal, yung patuto ng aming mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Ano mang karamdaman niyo, mga minapagagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo.
Hindi po siya nagsisinungaling, mga minamahal. Gusto niya patunayan, mga sa lahat ng tao, mga minamahal, na tayong lahat ay iniibig niya, mga minamahal. Sa Diyos, walang imposible. Gagawin niya ang lahat, mga minamahal, sapagkat ikaw ang dahilan kung bakit tayo ang dahilan, kayo lahat tayo, kung bakit siya nagkatawan tao, namatay doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, upang tayo, mga buhay, mga minamahal, sa pag-asa, mga minamahal, kanyang pangako. Ganyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan na po nagtatapos, mga minamalang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, at tanging mula sa panalangin na rin po ng ating minamahal ginagalang na ating mga magulang sa mahal na ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tumayo po tayo, mga minamahal, samahan po natin ang ating mga minamahal, mga awit, mga minamahal sa papuring awit, mga minamahal alay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors, name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak, I am the ivy. He is the potter, I am the clay. I am the oil and He is the I am the trouble, He is the way, hallelujah. I'm a song, He is the music. He is the flame. The potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the song and He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bread that takes His name. Forward, power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors today. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power. Jesus' name, bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And now, our friend, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Our
Hallelujah, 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 hallelujah. Puri kami pinag-iwanan. Diyos ikaw ay pupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay
dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hindi naman sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay ang dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hindi lamang sa pagpapala. O aking Ama, sinasamba kita dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Purihin ko. Hindi lamang sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hindi naman dahil sa pagpapala mo. O aming Ama, sinasamba kita dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. Purihin ka. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay lahat. Magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal kailanman, mga minamahal. Hallelujah. Hindi po pinagkait, mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah. Purihin mo ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po munawit, mga minamahal. Hallelujah. Bago po mga minamahal sa ating pagbibigay. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo at sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaas ng aming laging totoo. Salamat po sa iyong pagkukulit na ibigay mo sa aking mahal. Ang pag-ibig kong ito'y nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, Lord. Ang pag-ibig kong ito'y nagmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has
Hallelujah. Praise the Lord. Puri po nga rin ang gila Diyos. Hallelujah. Glory, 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 glory to God. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng hallelujah. Pinagpala mga anak ng ating dakilang Diyos. Magsabing, praise the Lord. Praise the Lord, purihin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, hallelujah. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang malapastor, Wilder Sada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal natin, beloved Mama Dear, mga minamahal, magiging po mga minamahal, sa kanila pong mga beloved children, mga minamahal, sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, bagong manodatihan, mga minamahal, hallelujah, sa kapong mauwi, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, magiging sa mga minamahal, sa ating mga televiewers, mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, lahat ng pinagpala, magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord, lahat po tayo pinagpala, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala, mga minamahal, hallelujah, ay nakamtam na po natin yan. Mga minamahal, mula nung tayo inilubog po, mga minamahal, sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, nung tayo ay umahon, mga minamahal, hallelujah, naging tayo ay bagong nilalang, mga minamahal, pagpapala na yun, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Hallelujah, tayo'y pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa bahagi pong ito, mga minamahal, ito, mga minamahal, ang pagtanggap, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal. Dahil mga minamahal, ang yugtong ito, mga minamahal, ito, mga minamahal, hallelujah, ang isa sa pinakamahalaga din, mga minamahal, hallelujah, ng yugto, mga minamahal, hallelujah, bilang isang Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, upang tayo, mga minamahal, ay magkapunta sa langit, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, mula po, mga minamahal, sa awit ni Haring David, mga minamahal. Hallelujah. Ang lahat ng narito, mga minamahal, ang lahat ng nilalang na narito, mga minamahal, batid natin yan, mga minamahal. Lahat ng narito sa mundong ito, mga minamahal, yan po ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang sanglibutan at silang nagsisitahan dito. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, wala po tayong pagmamayari, ultimo piso, ultimo 25 o kahit anuman ang anumang bagay, mga minamahal, na narito po, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal. Kundi, mga minamahal, hallelujah, mula nung lalangin ang tao, mga minamahal, hallelujah, tayo lamang, mga minamahal, ay pinagkakatiwalaan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa lahat, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, na daraan, mga minamahal, sa ating palad, mga minamahal. Dahil nga, mga minamahal, sabi ng mga Ecclesiastes, mga ngaral, mga minamahal, hallelujah, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos. At sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sabi dito, ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Madaling sabi, mga minamahal, ito ang buong katungkulan ng tao. At sino yung gumaganap, mga minamahal? Tayo na pinalaya, mga minamahal, sa sumpa, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, mula po sa Malakyas, mga minamahal, hallelujah, mula sa karawan ng ating mga magulang, mga minamahal, hallelujah, sila po mga ay naligaw, mga minamahal. Hindi nakasunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, tayo, mga minamahal, dahil may totoong pastor, mga minamahal, na nagturo, mga minamahal, kung paano, mga minamahal, sumunod o kung paano ituro, mga minamahal, ang pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay. At kung paano sumunod, mga minamahal, sa utos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Amen. Mula, mga minamahal, nung narinig natin, mga minamahal, mula nung tayo nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, narinig natin, mga minamahal, na ang hallelujah, gawain ito, mga minamahal, ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito, na pinakilala ang ating kagalang-galang mga pastor, Wilder Sada Almeida, mga Diyos na mapagpala. Lahat ng pinagpala, magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos, mga minamahal. Narinig natin, mga minamahal, ang hallelujah, ang
na itinuro, mga minamahal, haliluya, pinakilala, mga minamahal, ating ginagalaw, pastor, na ang Diyos dito ay totoo at makapangyarihan at kumikilos, mga minamahal, sa ating buhay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po, mga minamahal, ito talaga, mga minamahal, ang katungkulan ng tao, mga minamahal, ang magbigay, mga minamahal, o ibalik, mga minamahal, hallelujah, ang pagmamayari ng ating dakilang Diyos. At dito sinusukat, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Pagkatapos natin ibigay, mga minamahal, ang ikasampu, mga minamahal, na pagmamayari ng ating dakilang Diyos, dito sinusukat ng mahal na Panginoong Isus, mga kung gaano kalaki ang ating pag-ibig, mga minamahal, pagdating sa handog, mga minamahal. Palapakan po na natin, ang mahal na Panginoon, lahat ng nagkukunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay lumihis, mga minamahal, kapag tayo ay lumihis sa pagpapalang ito, mga minamahal, kasumpa-sumpa, mga minamahal, ang ating tatanggapin, mga minamahal. Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, kung ating basahin ang buo, mga minamahal, ng Deuteronomy 28, mga mula 1, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mga minamahal talata, mga minamahal, hallelujah, kasumpa-sumpa, mga minamahal, hallelujah, ang ating sasabitin. Biblia ang nagsasabi, mga minamahal. Biblia ang nagtuturo, mga minamahal. Biblia, mga minamahal, o ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang magbibigay, mga minamahal, hallelujah, ng pagpapala at ang sumpa ayon, mga minamahal, sa ating pagsunod, mga minamahal. Dahil napakahalaga, mga minamahal, basahin po, mga minamahal, at huwag kang lilihis sa anuman sa mga salita na aking iutos sa inyo sa araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos na paglingkuran sila. Para pagampunan natin ang malapay noon. Lahat na nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Napakahirap pala, mga minamahal, kapag tayo ay hindi nakasusunod, mga minamahal, sa bahaging ito, mga minamahal. Pinaglilingkuran pala natin, mga minamahal, yung ibang Diyos, yung isang Diyos, mga minamahal, na tinatawag yung si Satanas, mga pinaglilingkuran pala natin, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil kapag hindi mo ibinigay, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon Isus, mga minamahal, sa Biblia, sa malakas, mga minamahal, naturingan po tayong magnanakaw. Lahat magsabing, praise the Lord. Huwag po tayo masaktat, mga minamahal. Biblia ang nagtuturo, mga minamahal, sa bawat isa po sa atin. Huwag daw tayo lilihis, mga minamahal, o dahil sa ating kailangan, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, tinuturo ng banal na kasulatan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dapat, mga minamahal, ibigay, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon. Dahil, mga minamahal, hallelujah, sabi ko sa unang aking nabasa, mga minamahal, sa unang talata, mga minamahal, lahat ng narito, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal, lahat yan ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos na buhay. Pagdating ng huling wakas ng ating buhay, mga minamahal, dalawa lang, sumpa o kaya pagpapala, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag hindi tayo sumunod sa bahagi pong ito, mga minamahal, saan po tayo pupunta? Dahil naturingan po tayo magnanakaw, sabi sa banal na kasulatan, sa impyerno, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung sinusunod mo, mga minamahal, hallelujah, ang bahaging ito, mga minamahal, ng pagbibigay, isang susi ng pagpapala, mga minamahal, grabing pagpapala. Bakit, mga minamahal? Dahil may buhay na walang hanggan. Sabi nga sa banal na kasulatan, na mga minamahal, nasunod mo ang 10 utos, mga minamahal, hallelujah, hindi mo sinunod ang isang utos, nagkasala ka sa lahat. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ito talaga ang buong katungkulan ng tao. Dahil kapag sinunod natin, mga minamahal, hallelujah, ang kalooban, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na pinakilala ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, grabe ang pagpapala. Basahin ko po, mga minamahal. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, mga minamahal. Aabot daw sa atin, darating daw sa atin. Subalit kung ikaw ay lilihis, mga minamahal, lilihis din ang pagpapala. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. At hindi lang po yan. Kapag tayo ay lilihis, mga minamahal, katakot-takot na bagay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil sa bahagi pong ito, sukatan ng pag-ibig at sukatan ng pagsunod, mga minamahal, hallelujah, sa pinag-uutos ng ating dakilang Diyos na buhay. Kailanman, mga minamahal, hallelujah, sa mga sumunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, kailanman, mga minamahal, hindi yan pinabayaan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, purihin ang mahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, tignan niyo po, mga minamahal, hallelujah. Nasabi nga, mga minamahal, na kahit ulit-ulit, napakasarap, mga minamahal, hallelujah, pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay. Ako, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, di man karapat, dapat sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan.
Mga minamahal, grabe ang hirap mga minamahal. Hallelujah. Pagkagaling ko ng trabaho, 8 hours na trabaho, mamaya pag uwi ko ng aking tahanan, imbis na magpahinga na ako, mga minamahal. Hallelujah. Tricycle pa ako, mga minamahal. Hallelujah. Magpipidikab pa ako. Mga minamahal, kikita lang mga ako ng 40 pesos, 30 pesos, 50 pesos, masaya na ako. May pambili na ng 1 kilong bigas sa aking tahanan. At may pakain ako, mga minamahal, sa aking pamilya. Mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung nakilala ko, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. At ako'y nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, sa ministeryo ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung dating hirap ng buhay, magulong buhay, mga minamahal, ngayon po, nagtatamasa na po, mga minamahal, ng pagpapala na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi man ako karapat, dapat mga minamahal. Hindi man kami karapat, dapat mga minamahal. Hallelujah. Subalit na patunayan namin, mga minamahal, na sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, totoo ang Diyos na ating nakilala. Kailanman, mga minamahal, hallelujah, wala siyang salita, mga minamahal, na hindi niya ginawa para sa ating mga kailanman. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po, mga minamahal, naging bulag para hindi makita ang bawat gawa natin. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang mahal na Panginoon na buhay, mga minamahal. Batid na po natin, mga minamahal. Hallelujah, ang pamantay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung pagmamayari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kapag tayo ay kumita, mga minamahal, ng 1,000, mga minamahal, ang 100 yan po yung tinatawag na 10 bahagi. Mga minamahal, yan po yung tinatawag na banal. Mga minamahal, na hindi pwedeng bawasan dahil yan ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos at ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, hallelujah, hindi pa po tayo dyan nakapagbigay ng handog, mga minamahal. Kung 10%, mga minamahal, hallelujah, ang pagmamayari ng ating dakilang Diyos, yung 10, mga minamahal, na tinatawag na banal, mga minamahal, tumbasan din po natin yan. Ayon sa pagtuturo ng ating kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, tumbasan po natin, mga minamahal, yung 10%. Mga subalit, sabi sa Biblia, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon Jesus, hihigitan pa natin. Dahil, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, hindi po yan paatras, mga minamahal. Hallelujah. Ang pagbibigay, mami, paabanti po yan, mga minamahal. Kung nakasunod ka, mga minamahal, sa 20%, mga minamahal, at ikaw ay nagtagal na sa gawain ito, mga sa madaling sabi, mga minamahal, hindi ka pinapabayaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, paabanti lamang, mga minamahal. Hallelujah. Yung 20%, mga minamahal, nung ikaw ay baguhan, mga minamahal, ngayon nagtagal ka na, mga minamahal, huwag ka nang makontento dyan. Gawin mo ng 25%, 30%, 40%, 50%, ayon, mga minamahal, sa ipinasya ng iyong puso, dahil ayaw ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kapag mabigat sa ating loob, mga minamahal, wala po tayong pagpapala na tatanggap diyan, mga minamahal. Bagkus sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung pagbibigay natin, mga minamahal, kalakip yung pag-ibig, yung kusa, mga minamahal, ay pagkakaloob sa mahal na Panginoon. Purin mo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ang mananalangin, mga minamahal, sa ating beloved Elder Romy Benitez. Ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Puri mga ating nagilang Diyos. Gapisyo po, Panginoon, sa ating mga wait, mga minamahal. Mahal na Panginoon po, mga minamahal. Hallelujah. Ang magbalik po, mga minamahal, na di mabilang na pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Dahil napakabilis ng ating oras, mga minamahal. Tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Bilang pagbibigay galang, mga minamahal. Hallelujah. Sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dadalhin po, mga minamahal, ng ating mga ral, mga minamahal, sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Elder Jer Serafica. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo na rin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. So, unang dalangin, beloved Pastor Walid Estrada Almeida. Hallelujah. Mahal na Panginoon, kami po nagpapasalamat o Diyos. Hallelujah. Sa ganitong pagkakataon na pong pinagkaloob sa amin. Hallelujah. Na ikay aming mapapurihan at pasalamatan o Diyos. Maraming salamat po o Diyos sa kalayaan ito o Diyos. Hallelujah. Kaya kami pinagpasalamat sa tagumpay ng malalagawain simula sa pag-MC, pag-awitan, mga joyful mga song, sa mga buhay na patutuo na pinahiyag ng anak, sa hallelujah, sa pagkilos sa aming kalagitnaan, hallelujah, sa iyong hallelujah, sa pagtatapat ng bigay ka sa mong bahagi tandog, sa pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na nakalalagyan. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami nagsumamo, O Diyos, na iyong kami kabagan, na kami dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, hallelujah. Ngunit bago pa lahat, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran, hallelujah, sa mga kami nasumpuan sa aming mga kahinaan, gawa na isip na banggit, hallelujah, hindi niyo po kinalugdan, O Diyos, hallelujah. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, lalo na pong iyong malingkod. Mahal na Panginoon, wala akong magagawa, wala akong kakayahan, O Diyos. Ikaw maglagay ng mga salita na sambitin sa iyong mga anak. Mahal na Panginoon, tulungan niyo ang malingkod, hallelujah. Na magsilbing pagpapalang espiritual namin pagsalusaluhan sa hapon na ito, mahal na Panginoon, hallelujah. At hallelujah, at sa unang dalangin, beloved Pastor Walid Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway, hallelujah. Demonyong hadlang, unbeliefs, hallelujah, cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist, Pastor Walid Estrada Almeida, hallelujah, the end-time prophet of our loving God, hallelujah. At ganoon din sa di malimutang turot aral ng ating beloved assistant, Pastor Hardina C. Almeida, na talagang tuloy nating patuloy na napapakinabangan ng kanilang mga turong yan, hallelujah, na talagang grabing pagpapala sa ating lahat, hallelujah. At ganoon din, hallelujah, sa kanilang beloved children. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga viewers, hallelujah, maging sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na minsan po tayong binigyan ng malayang pagkakataon, hallelujah, na tayo talagang makapanambahan. Minsan na naman po tayo makaigib ng mga langis, hallelujah, upang talagang mapunuan yung ating mga iniimbak, minamahal. Upang sa pagdating ng panahon, minamahal, yung talagang ating ilawan, minamahal, talagang patuloy maglagablab, hallelujah, sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. At tunay minamahal, hallelujah. Andiyan na ng grabing pagpala. Kala ko kanina naman talagang sumikat ng araw pero medyo kumulimlim naman. Ngunit yan ay pagpapala, minamahal, dahil sa mga palayan, grabing pagpapala yung ulan na yan, minamahal. Amen, praise the Lord. Ating pamagatan po, minamahal, ang ating pag-aaralan sa hapong ito, minamahal, ay compromising Christian, minamahal. Bakit nasabi natin, minamahal, na compromising Christian? Tuloy po, minamahal, na talagang may mga pagkakataon talaga, minamahal, na talagang may mga sitwasyon, minamahal, na dumarating sa isang Kristiyano talaga na may hindi, para bang
hindi makapanindigan, minamahal. May mga sitwasyon, minamahal, na pangyayari na minamahal sa buhay ng Kristiyano, lalo na po minamahal lalo na po sa labas, nasasabi natin na nakokompromise yung ating pagiging Kristiyano, minamahal, dahil minsan, parang ito yung sinasabi nila, minamahal, na talagang dito okay siya, nandun gumaganap ng kalooban ng mahal pa, nandun talagang may banal sa pananamit, hallelujah. Ngunit minamahal, minsan talagang hindi makapanindigan ng mahal. Lalo na po pag inaya ang isang Kristiyano, minsan na mag-swimming. Minsan dahil sa nahihiya, dahil ang mga kanyang mga kasama ay talagang naka-attire ng tama na pang-swimming, minamahal, ayaw manamit na talagang nandun, minamahal, na naka-jogging pants, naka-t-shirt. Dahil nga talagang nakita yung mga naka-attire na proper na pang-swimming daw sa kanila. Minsan papasok ang Kristiyano sa ganong pagkakataon. Hallelujah. At hindi lang din niya minamahal sa pakaraming sitwasyon. Sa trabaho, sa mga kaklase. Talagang minsan malimit yan ang nangyayari. Nakokompromiso ang isang Kristiyano actually sa mga sitwasyon na napakaraming minamahal. Ito po ay dahil sa tayo hindi makapanindigan sa ating mga pananampalataya. Ito ay isang napakahirap na bagay. Ito ay magsilbing aral po sa atin, minamahal. Dahil hindi dito basta-basta nakasalalay yung basta ordinaryong buhay lamang o basta pangarap lamang, mahal. Actually, dito nakasalalay yung talagang pagiging grabing Kristiyano natin, grabing anak ng Diyos. Tandaan natin, minamahal, ang pangyayari kasi minsan, ang isang Kristiyano, dahil gusto ng isang Kristiyano na maging kaibigan ng lahat. Sabi nga, ang Kristiyano talagang palakaibiganin. Hallelujah, talagang nandun minamahal, gusto mapagbigyan. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon. Sabi nga ng mga banal na kasulatan, tayo daw ay maging ilaw ng sanlibutan. Hindi yung tayo ang nahihikayat, bagkus sila ang ating talagang hikayatin. Hallelujah. Sa anumang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay minamahal na dyan, nasa sakripisyo minamahal ang isang Kristiyano o pagiging Kristiyano ng isang Kristiyano minamahal. Na talagang nandiyan minamahal na talagang minsan talagang hindi maiwasan dahil nga sa inaakala na talagang gusto to please doon sa mga nasa paligid niya minamahal. Pero tandaan natin minamahal na talagang sa pagiging Kristiyano natin, huwag natin itulad yung ating mga sarili sa kanila minamahal. Dahil talagang tayo, ibang-iba na talaga minamahal. Sabi nga ng nadakilang Diyos, hallelujah, na talagang sabi nga tayo palalakarin ayon sa kalooban ng Diyos. Sabi nga ng Ezekiel, ilalagay ng Diyos, hallelujah, yung kanyang salita sa ating mga puso. Kaya huwag tayo magtaka na yung ating galaw na mahal ay iba na sa kanila. Dahil talagang tayo iba na mahal. Hallelujah. Dahil sabi nga, hindi tayo tagalupa, bagkus tayo tagalangit. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minsan nakukompromiso ang isang Kristiyano dahil nahihiya. Na talagang dahil gusto nga i-please yung ibang tao. Ngunit ang malinaw na ang sabi ng banal na kasulatan na talagang hindi talaga, huwag nating expectin na masisiyahan ang ating mga katrabaho, ang ating mga mahal sa buhay, sa anumang ating ikinikilos, sa ating mga pananamit, maging sa ating mga pananalita. Minsan sasabihan kami na mahal na, napaka-KJ mo naman. Dahil minsan lang naman yan. Anyway, hindi ka naman nakikita ng mga kapatid mo. Hallelujah. Tunay nga minamahal, hindi tayo nakikita ng ating mga kapatid. Ngunit ang Diyos ang nakakakita sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay minamahal, huwag nating expectin minamahal na ang mga tao sa sanlibutan ito minamahal ay maging okay sila sa atin. Actually talaga minamahal, sa totoo lang minsan, dahil nahihiya din sila, minsan parang okay minamahal, kaya minsan pagtalikod mo rin, kung ano-ano rin sasabihin sa'yo. Dahil normal na yan, dahil ang mahal na Panginoon muna ang ginawang ganyan minamahal. Ngunit meron din namang iba na grabing pagpapala sa kanila. Yung mga tao na binuksan ng mahal na Panginoon, kaya gano'n na lamang minamahal, kaya kapag nagpatotoo ka, siya'y nakikinig ng nakikinig at talagang nakanganga talagang amazed na amazed sa mga sinasabi mo. At sinasabi pa niya, saan yan? At dadalo din ako dyan dahil ako may problema rin. Pagpapalain din ako ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit madalang lamang yung minamahal. Ngunit ang karamihan talaga minamahal ay talagang nandun minamahal, talagang kukutsain ka. Nandun minamahal, ang karamihan pabubulihin ka minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na mga kapatid na mga patuloy inuusig ng kanilang mamahal sa buhay,
Maging kanilang mga trabaho, kinukot siya. Andiyan na naman si born again. Nandiyan naman, mananalangin niya, magtataas ng kamay. Nandiyan nakasama namin yan. Pag nandun sa medyo sulok ng konti, umaawit yan. Hindi kaya parang may tililing na, sabing ganun. Dahil hindi nila nauunawaan, minamahal, yung ating pamumuhay sa araw-araw. Dahil iba na nga, minamahal, iba na yung ating lakad sa kanilang lakad. At wag natin expect, minamahal, talagang tayo kapupuutan talaga ng karamihan, minamahal, dahil maiinis sila. Lalo na't higit, minamahal, masasagasaan ng kapag tayo nagpapatotoo, minamahal, talagang maraming masasagasaan na kanilang pananampalataya, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng 1. Ang kapitulo po ay 15, ang talata po ay 18 hanggang 19. Aklat po Praise the ng Lord. 1, kabanata 15, talata 18 hanggang 19. Kung kayo'y kinapupuutan ng sanglibutan, ay inyong talastas na ako muna ang kinapupuutan bago kayo. Kung kayo'y taga-sanlibutan, ay ibigin ng sanlibutan ng kanyang sarili. Ngunit sapagkat kayo hindi taga-sanlibutan, kundi kayo hinirang ko sa sanlibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanlibutan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan niyo ba na mahal? Kaya huwag natin expect yan mahal, na ang sanlibutan ay magiging okay sa atin. Bagkos, wag lang natin talagang tigilan na kahit magalit sila lahat, kahit ano pang sabihin nilang lahat, kahit bulihin ka pa ng lahat, basta wag ka lang mapigilan na mahal, magpatotoo ka ng magpatotoo, mag-share ka ng mag-share, kahit ano pang sabihin sa'yo. Talagang ihayag mo ng ihayag ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At bahala ang mahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yan nga po yung sinabi ng iba na mahal, talagang yung i-deny mo yung sarili mo na mahal. Talagang wag mo na, alisin mo na sa sarili mo yung pakiramdam na ikaw ay mahihiya. Na kahit sa anumang sitwasyon, tanggalin mo na ng hiya-hiya mo. Na kahit anong sabihin nila, talagang hayaan mo na lamang. Bahala ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sabi nga ng mahal na kasulatan, kahit ano pang sabihin nila sa iyo, kahit ano pang masakit na sabihin nila sa iyo, ngunit sabi ng banal na kasulatan, huwag kang mag-alala dahil ano man ang sinabi sa iyo, ay sa akin yan sinabi, sabi ng mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin, pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Una yung minamahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, kung ano daw ang ginawa mo sa iyong kapwa, ay sa akin mo ginawa, sabi ng mahal na Panginoon. Kaya huwag mag-alala ang bawat isa minamahal. Hallelujah. Kaya huwag isakripisyo minamahal. Patuloy manindigan ng mga Kristiyano. Hallelujah. Lalo na sa pagtitiwala at pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na lalo na sa mundong ito minamahal na grabing kaguluhan ng paligid minamahal. Lalo na talagang tayo sinasabihan ang ating mga minamahal na manggagawa na patuloy maghayo minamahal. Ngunit sa ating paghayo, normal yan na ating maririnig, normal yan na ating mararanasan minamahal. Kaya patuloy talagang manindigan, talagang patuloy ipagtrabaho ang kaligtasan minamahal. Huwag isakripisyo, hallelujah. Huwag ikompromiso ang kaligtasan minamahal. Tandaan natin ang ating tatanggapin sa ating dakilang Diyos ay hindi biro-biro minamahal. Buti kung ito ay isang pangarap lamang minamahal, na kagaya ng pinapangarap natin. Na kaya kagaya ng ating napag-aralan last Sunday, na talagang minsan nakukompromiso rin minamahal ang kaligtasan ng isang Kristiyano. Lalo na sa sabi nga, kapag sa pagnanasang yumaman minamahal. Hindi nga masamang magsipag, hindi masamang mangarap. Ngunit sabi nga, kapag ka nakukompromiso maging ating paglilingkod na mahal. Alam naman talaga natin, sabi nga ng ating mga mangaral na napakahalaga ng paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Nandun na mahal na talagang grabe na dyan tayo umiigib ng langis. At hallelujah, talagang yan ay talagang grabing pagpapala. At anumang talaga nating hinihingi sa ating dakilang Diyos, naghahanap ka ba ng trabaho? Naghahanap ka ng milyones? Sabi nga ng malakas na, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ang mahal na Panginoon ang magbibigay ng lahat. Tandaan natin, manamahal, ipihit natin ang ating mata, manamahal, sa paligid. Subukan natin ipihit. Meron ba tayong makikita? Meron bang makikita ang ating mata na hindi pag-aari ng Diyos? Kahit anong kumpanya dito, minamahal, sa buong mundong ito, lahat ito pag-aari ng dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya dapat huwag matakot talaga mga Kristiyano. Laging pinagpipilitan ng dakilang Diyos na huwag matakot. Base nga sa pinag-aralan, ano ba kinakatakot? Mga ibon sa parang, kagaya po na pag-aralan natin last Sunday. Na talagang ano bang hindi pagkatiwala, kung ibon nga na hindi nagtatanim, pinakakain ng Diyos. Kahit yung liro na talagang grabe, yung liro na talagang sa ukinumagahan, namumukadkad ang bulaklak, ngunit pagdating ng hapon,
ito'y natutuyo, hallelujah, sa lirong yan, minamahal, na kahit si Solomon man, na pinakamayaman na in his time sa buong mundo, minamahal, hindi nakapagdamit na kagaya ng lirong yun. Ngunit sa liro, umaga, umukadkad, pagdating ng hapon, ito'y nalalanta, ngunit dinaramtan ng dakilang Diyos. Gaano pa kaya mga Kristiyano nagpupuri sa kanyang marilagadbal na pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na hindi dapat makompromiso, minamahal, ang pagiging Kristiyano o ang pagiging anak ng Diyos, minamahal. Kaya dapat na talagang pagsumikapan ng bawat anak ng Diyos, hallelujah. Atin daw talagang pagsumikapan, minamahal. Dahil talagang maraming sitwasyon na dumarating sa ating buhay. Nandiyan ang gawa ng kaaway lagi, minamahal. Na talagang gagawan tayo ng paraan, minamahal, upang talagang mawalay sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Tandaan natin maging yung ating mga patotoo, minamahal, yan ay ninanakaw ni Satanas, minamahal. Kaya pansinin nyo, minamahal, kapag tayo nagpapatotoo, minamahal, dati-dati pansinin nyo yung unang pagpapatotoo natin, minamahal. Nung nagpapatotoo tayo, sabing gano'n, salamat sa dakilang Diyos. Ako'y pinagaling dati, hindi ako makalakad. Ngunit ngayon, ako'y nakakalakad. Grabe, sumisigaw, minamahal. Grabing pagpapala, hallelujah. Ngunit nung tumagal, lumipas ang 5 taon, 10 taon, 15 taon, nung ako'y naglingkod sa ating dakilang Diyos, dati hindi ako nakakalakad, ngunit ngayon ako'y nakakalakad. Tandaan niyo, minamahal, ang ating mga patutong yan, pilit ninanakaw yan ni Satanas, minamahal. Pilit yan inaalis, basahin natin sa banal na kasulatan, minamahal, yan ay ninanakaw niyo, minamahal. Maging sa ating isip, minamahal, talagang pilit niyang alisin niya, minamahal, upang hindi mo maisip sa araw-araw ng iyong buhay na napakabuti ang Diyos, na ang Diyos grabing magpala sa iyo, grabing mag-ingat sa iyo, grabing mag-aruga sa iyo, na hindi ka pababayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Pilit niya yung aalisin, minamahal, hallelujah. Pilit niya yung aalisin upang hindi mo puri ang dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit kung patuloy na sa pananalangin, pagpakakumbaba sa ating dakilang Diyos, hallelujah, patuloy humingi ng habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy ganapin ang kalooban ng Diyos, laging dumalos sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ay pag-iingatan ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay man na mahal, hallelujah. Sabi nga na hallelujah, wag daw ibigin, minamahal, ang sanlibutan ng mga bagay na sanlibutan. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 2, ang talata po ay 15. Ang Kapitulo 2, ang talata po ay 15 at 16. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Juan, ang kabanata po ay 2, at ang talata po ay 15 hanggang 16, ito po sinasabi, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sa sanlibutan, ang masamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Amen. Palakpakan mo na yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan natin, minamahal. Hallelujah, sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon na huwag daw nating ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Hallelujah. Hallelujah. Kung sino man ang umibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Hallelujah. Isang napakahirap na sitwasyon, minamahal. Kaya minsan natin talagang pansinin, baka unti-unti na tayong nalilihis, minamahal. Talagang patuloy na tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos. Baka unti-unti nang nahihiwalay yung ating landas, minamahal. Talagang, alam niyo, sa totoo lang, minamahal, tayo nagkakatipon-tipon upang hindi magpunaan ng pagkakamali. Bagkus tayo magtulungan, minamahal, magsabihan, magpaalalahanan, upang sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang dahilan kung ba't tayo nagkakatipon Miyerkules, Biyernes, Linggo, at minsan sa mga Bible study, minamahal. Ang mga nangangaral, minamahal, hindi tayo pinupuna sa ating mga pagkakamali. Hindi tayo talagang kinagagalitan sa ating pagkakamali. Ito'y tayo talagang nagkakatipon, minamahal, upang magpaalalahanan sa bawat isa. Hallelujah. Upang talagang ang lahat, minamahal, ay talagang grabe makalakad sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. At kapag dumating yung pagdagit ng mga banal, hallelujah, sama-sama tayong dadagitin ng pinakamamahal na Panginoon at magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Napakalinaw yung minamahal na wag daw nating ibigin ang nasa sanlibutan.
Lalo na nga po yung ating pinag-aralan last Sunday, it's all about money. Sabi nga ng mga iba sa mga tao at kalimitan sa mga tao, hallelujah, talagang money can buy everything daw para sa kanila na mahal. Hallelujah. Talagang ganyan ang katwiran nila. Money talks, eka nga po, ang nais din nilang sabihin na mahal. Ngunit nagkakamali sila na mahal. Hallelujah. Tunay na mahal, talagang halos lahat, pera-pera, halos lahat daw pinagagalaw ng pera. Kaya hallelujah, talagang nandun na mahal, gusto nila laging magkapera. Ngunit talagang napakahirap na sitwasyon sa panahon ngayon na mahal. Kahit magkaroon ka ng napakaraming milyones na mahal. At sa ngayon binibigyan pa ng pagkakataon ng ating mga minamahal na kababayan na mahal. Talagang kahit milyon-milyon pa ang pera mo, magkaroon ka lang ng isang grabing sakit. Talagang isang kisap mata, ubos siya na mahal. Kaya doon ma-realize mo na mahal, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid na talagang masyadong nafo-focus mo na mahal. Ano doon minamahal talagang, minsan talagang sabi ko nga, nakukompromiso yung ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kasi sabi nga po ng banal na kasulatan, ang ating kaligtasan daw ay para daw isang perlas, na talagang isang napakahalagang perlas, na lahat ng bagay na pag-aari niya minamahal ay kanyang ibinenta para mabili yung isang mahalagang perlas minamahal. Ganun daw dapat ang ating maging pananaw. O kumbaga sa ating kung gagawa man tayo ng ating checklist minamahal, dapat ang paglilingkod daw talaga sa ating pinakamamahal Panginoon ay nasa una lagi. Na kung tiisipin naman ay talagang totoo naman, minamahal. Dahil sabi nga po kanina, minamahal, alin ba ang bagay, minamahal, nating kinatatakutan? Kagaya ng nasabi rin ng mga paalala, minamahal, samantalang ang lahat ng bagay dito ay pag-aari ng Diyos. Na dapat wag nating ikabahala, minamahal. Dahil tunay, minamahal, subok na ito ng marami. Na talagang kahit minsan mga walang trabaho, minamahal, talagang grabe ang pagpapala ng Diyos. Laging Diyos talaga, laging nagpo-provide, minamahal. Talagang hindi nagkukulang. Hallelujah. At higit sa lahat, grabing kagalakan binibigay ng Diyos. Hallelujah. Kapag kayo laging dumadalo, gumaganap ng kalooban ng Diyos. Hallelujah. Lalo sa ating mga minamahal na kapatid. Lalo na may mga trabaho, minamahal. Pero nagsusumikap sila, minamahal. Humahabol ang iba, minamahal. Makaganap lamang sa kalooban ng Diyos. Nagsusumikap na dumalo 3 times a week. Hallelujah. Lando na minsan talagang kahit umuulan, nababasa, ngunit hallelujah, hindi mabayaran ng mahal ang mga bagay na nararamdaman ng mga Kristiyano, mahal. Grabing spiritual na pagpapala, hallelujah, kapag ka umawit, nagpuri sa dakilang Diyos, hallelujah. Grabing kapuspusan ng Espiritu Santo, hallelujah, nararamdaman, hallelujah. Kapag ka tayo napuspos ng Espiritu ng Diyos, mahal, walang sapat na kabayaran, hallelujah, ang ating nararamdaman. Walang-wala ka man. Pero meron kang buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Palakpakan mo na pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal. Grabing pagpapala. Yan ang hindi naiintindihan ng iba. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, dapat yan talaga ang maisa puso na mahal. Dapat daw sa ating patuloy na paglilingkod, ang isip talaga nakapokus doon sa mga nasa itaas. Huwag sa mga nasa ibaba, mahal. Dahil dito nga ang mga nasa ibaba, mahal, talagang yan ay pansamantala lamang. Yan ay mawawala din, mahal. Yan ay temporary lamang, minamahal. Hallelujah. At higit sa lahat, tandaan natin, minamahal, tayo manlalakbay lamang sa mundong ito, minamahal. Hindi tayo tiga rito, minamahal. Ang mga bagay na tirahan natin yan, hindi yan sa atin, minamahal. Yan ay nakikitira lamang tayo. Ang tunay na tahanan natin doon sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 11, ang talata po ay 13. Amen. Praise the Lord. Ang sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 11, at ang talata po ay 13, ito pong sinasabi, ayon sa pananampalataya ay nangamatay ang lahat ng mga ito, na hindi kinamtan ang mga pangako, ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo, at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan at manglalakbay sa ibabaw ng lupa. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal, hindi tayo taga rito. Kaya huwag natin expectin, minamahal, na mapiplis natin ang lahat ng tao dito sa daigdig na at bawat makakasalamuhan natin, minamahal. At higit sa lahat, yung mga properties na yan, minamahal, sabi nga, hayaan mo lang yung mga yan, minamahal. Yun ay iiwan mo din, minamahal. Talagang, kailangan talaga natin, minamahal, yung mga pinansyal, kagaya ng ating pinag-aralan, kailangan talaga natin. Ngunit, bahala ang Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon,
hindi kita iiwan, ni pababayaan man. Hallelujah. Sabi nga ng dakilang Diyos, basta makontento ka lamang kung anong meron ka. Hallelujah. Maging masaya ka kung anong meron ka. Hallelujah. At hindi ka pababayaan ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay nga daw, minamahal, ang dapat daw i-feel ng isang Kristiyano, ang dapat niya raw isipin ng Kristiyano, hallelujah, sa kanyang buhay. Yun daw, minamahal, parang wag ka daw maging kampante sa mundong ito, wag kang feeling relax, wag kang feeling yung bang komportable ka na rito sa mundong ito, minamahal. Kasi kapag komportable ka na, ang sabi ng banal na kasulatan, kung nasaan daw yung kayamanan mo, nandoon yung puso mo. At kung saan nandoon yung puso mo, doon ka mapupunta. At kung ikaw ay nagigiliw na sa kayamanan mo nito, kumbaga kung feeling komportable ka na dito sa mundong ito, napakadelikadong bagay yan, mahal. Na talagang, sabi nga, kung nasaan ang kayamanan mo, nandoon ang puso mo. At kung nasaan ang puso mo, ay doon ka doroon. Hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Kaya isipin daw natin, minamahal, na talagang wag daw tayo maging komportable, minamahal. Hallelujah. Na talagang atin daw talagang isipin, minamahal, yung ating buhay, minamahal, na talagang temporary lamang dito, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 12, ang talata po ay 25. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanata po ay 12, ang versikulo ay 25, ganito po ang pagkasabi. Ang umiibig sa kaniyang buhay ay mawawalan nito, at ang napupuot sa kaniyang buhay sa sanlibutan ito ay mag-iingatan yaon sa buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Napakalinaw na bagay, amen, mahal, hallelujah, na sinabi ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na sinabi ng banal na kasulatan, hallelujah. Ang umibig sa kanyang buhay ay mawawalan nito. At ang napupuot sa kanyang buhay sa sanlibutan ito ay maiingatan yaon sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, mahal, kinabubutan mo ang buhay sa mundong ito, yung parang hindi ka komportable dito, mahal. Talagang feeling mo talaga estranghero ka lang dito, hindi ka feel at home, mahal. Ganon dapat ang pakiramdam ng Kristiyano. Na talagang anumang bagay na meron ka dito, mahal, ay willing kang iwanan anytime. Na talagang ituring mo ito na hindi ito mahalaga sa'yo. At sabi nga ng banal na kasulatan, dapat daw ang pinakamahalaga sa'yo, yung ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Yung perlas na binili mo nang ibinenta lahat at para mabili lamang yon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon na ating daw gawin, manamahal, sa ating patuloy na paglilingkod. Wag daw tayo maging komportable, manamahal, sa mundong ito. Kaya kung gagawa ka ng iyong tirahan dito sa mundong ito, yung talagang komportable ka, manamahal, napakahirap na bagay. Baka ang maramdaman mo, komportable ka na, ayaw mo na tuloy umalis. Hallelujah. At higit sa lahat, manamahal, lalo na manamahal kung sa ating patuloy na paglilingkod, dahil gusto nating kumita, totoo, kailangan talaga natin manamahal. Ngunit talagang, sabi nga, kailangan talaga nating mamili, manamahal. Hallelujah. Talagang huwag aksayin yung ating oras, lalo na kung minsan hindi lang hanap buhay. Hanap kayamanan na, yung harap, gusto mo maging milyonaryo, manamahal. Na talagang gusto mo talagang maging napakayaman na tao, minamahal. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, sumpain ang tao. Yung nagnanasang yumaman, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, hallelujah. Talagang grabe, minamahal. Ayaw ng ating dakilang Diyos, minamahal, na talagang pumasok yung ating puso sa pag-ibig sa lapi. Dahil yung nga po ang nagiging ugat ng lahat ng kasamaan sa buong sanlibutan, minamahal. Na grabe kung ating titignan sa paligid, buksan nyo na lamang ang inyong mga Facebook, manamahal. Nandiyan ang mga grabing, pinopost nila na grabing kapal-kapal na mga pera, na kung ano, para na lang pera-pera ang lahat ng mga bagay, manamahal. Ngunit nakakatakot na bagay, manamahal. Buksan nyo ang balita, manamahal, kung anong mga nangyayari sa paligid. Grabe, manamahal. Grabe na mga pangyayari sa paligid. Kaya atin talagang bantayan, manamahal. Magbantayan tayo sa isa't isa. Magpaalalahanan, manamahal, sa isa't isa. Yan ang dahilan, manamahal, kung ba't tayo nagkakatipon, hallelujah. Upang magpaalalahanan, upang talagang ang lahat ay magsama-sama, magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Tunay minamahal na talagang tayo ay napakapalad sa lahat ng mapalad minamahal. Hallelujah. Dahil nandiyan ang grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang bagamat nandiyan minamahal na tayo nagkukulang, talagang walang inilihim ang ating dakilang Diyos sa atin. Lahat ng mga bagay ay hinayag. Hallelujah. Hindi, dati tayo nga'y alipin lamang minamahal. Hallelujah. Na talagang hindi nga tayo makatawag sa Diyos. Ang mga propeta pa ang pinasuyuan para tumawag. Ngunit sa ating minamahal, direkta na tayong tatawag sa ating dakilang Diyos. Open naman mahal. Pwede nating sabihin ang lahat sa ating dakilang Diyos. Dahil tayo ginawa ng kaibigan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakabalat pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 15. Amen, praise the Lord. Kapitulo 15, ang talata po ay 15. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Juan, Kabanata 15, talata ay 15. Hindi ko na kayo tatawaging mga alipin, sapagkat hindi nalalaman ng alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking Ama ay mga ipinakilala ko sa inyo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine, hallelujah, sa totoo lang, lahat halos isinambit na sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ipinaalam na sa atin ng mahal. Lahat ng mga lihim, maging pagka-Diyos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe, napakabuti ng Diyos. Tayo sincero magpuri, umawit, nararamdaman natin ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Grabe, noon yan, hindi natin yan magawa minamahal. Grabing kagalakan, hindi mabayaran na kagalakan kapag naramdaman natin grabing presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga noon, kahit mayroon tayong mga pera, malalaki ang mga ating mga tahanan, grabe, wala grabing kalungkutan, grabing karamdaman, walang solusyon, walang parang balisa, minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah. Tunay minamahal, ngunit ngayon minamahal, grabing pagpapala. Minsan sa ating mga minamahal na kapatid, para lang makadalo, minamahal, naglalaba, nakikilabada minamahal para magkaroon ng pamasahe. Tapos pagdating dito, magpapatuto, hallelujah. Sisigaw ng, grabe, napakabuti ang Diyos. Pinagpala ako ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, walang pera. Pamasahe lamang, nakilabada lamang para kadumalo ng mahal. Ngunit tandaan natin yung ating mahal na kapatid na mahal na naglabada para magkaroon ng pamasahe. Ngunit nakasisigaw ng grabing pagpapala ng Diyos. Grabe, ay lalo pa kaya tayo ng mga grabing pinagpala. Hallelujah. Na talagang nandun na talagang grabing sitwasyon na natin sa buhay kung kukumpara sa kanila minamahal. Hallelujah. Na talagang mas, minsan sila pa nga ang malimit na talagang grabe kung maglingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang grabing lubos silang pinagpala. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Akin talagang maalala yung ating mahal na kapatid, ating beloved sister Mercedes, minamahal. Hallelujah. Grabe, hallelujah. Dahil yan minamahal, naglalabada lamang. Hallelujah. Nandun minamahal talagang para magkaroon lang ng pamasahe. At minsan pa yan, minamahal, grabe nagpatutuon, humihiyaw. Hallelujah. Nang grabing pagpupuri sa Diyos. Hallelujah. Sabi niya, salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala ako. Hallelujah. Dahil yung bahay ko, nilipad ang bubong, iningatan kami ng buhay na Diyos. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Imagine, nilipad na yung bubong minamahal, pero positive pa rin yung kanyang paningin minamahal. Baka kung sa iba yun, mahal, inilipad yung bubong, bakit mo ko pinabayaan, mahal na Panginoon? Wala na kami tuloy tirahan, wala na kami tuloy matuluyan, mababasa na kami. Ngunit ang ating mahal na kapatid na nagre-remedyo lamang ng pamasahe para makatalo sa banal na gawain, pero natanggalan ng bubong ang bahay, pero humihiyaw pa rin ang pagpapasalamat sa Diyos. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapala yan. Yan yung mga pagpapala, mahal, kung patuloy tayo magsusumikap na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Na talagang ang mga bagay na kahirapan sa mundong ito ay hindi mo makikita. Maging mga pag-uusig, hindi mo yan makikita. Mga grabing kahirapan, hindi mo yan makikita. Sapagkat ang nakikita mo, ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord! Amen. Hallelujah. Yan ang nais ng Diyos. Hallelujah. Na huwag natin tignan. Kaya laging sinasabi ng Banal na Kasulatan, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Huwag tayong tumingin sa mga material na bagay dahil liman ay magiging abala sa atin, mahal. At higit sa lahat, baka yan pang humila sa atin. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe mo na mahal. Sabi na nga, walang inilihim sa atin ang dakilang Diyos. Ang turing na nga sa atin, kaibigan. Kaibigan, anak,
Ano pa, minamahal? Grabe yung pagmamahal sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang pilit tayong nilalapit ng dakilang Diyos at talagang maging sa pagtitiwala, pinipilit tayong magtiwala ng Diyos. Hindi kagaya natin minamahal na tinuturuan natin yung ating mga anak para matuto at para makatayo sa sarili. Ngunit sa Diyos, iba minamahal. Kung babasahin natin ang banal na kasulatan minamahal, ang gusto ng Diyos, maging dependent ka sa Kanya. Lahat ng pangangailangan mo, kagalingan mo, pagkain mo, inumin mo, trabaho mo, lahat iaasa mo sa dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan nagagalit pa nga ating dakilang Diyos. Sabing ganun, pag hindi naniniwala at hindi nagtitiwala sa Kanya. Sabi pa nga hanggang kailan ko kayo titiisin. Hallelujah. Dahil ang gusto nga ng Diyos, patuloy magtiwala at manampalataya sa Kanya minamahal. At sabi nga ng banal na kasulatan, sa patuloy na magsusumikap minamahal. Patuloy daw parang magiging agos ng buhay minamahal. Yung agos ng tubig ng buhay minamahal. Na talagang subukan naman natin, hallelujah. Na bagamat kulang tayo sa mga pinansyal, kulang tayo kasalat man sa mga anumang bagay na material minamahal. Ngunit sagad-sagad naman, hallelujah, ng grabing pagpapala na ibinibigay ng Diyos dahil sa Kanyang kahabagan na pagpapalang espiritual, hallelujah. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ating mong basahin ng mahal. Dito po sa aklat ng Juan, ang kapitulo po ay 12, ang talata po ay 25. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, excuse me po, kapitulo 7, ang talata po ay 38. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanata po ay 7 po. Ang kabanata po ay 7, ang bersikulo po ay 38. Ganito po Amen. sinasabi, ang sumansampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay agos ang mga ilog ng tubig na buhay. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganyan na lamang pakiramdam ng mga anak ng Diyos. Kaya nga sabi ko sa inyo, bagamat minsan ang mga Kristiyano salat sa mga pagpapala, ngunit grabe nakangiti, grabe magpasalamat sa buhay ng Diyos. Hallelujah. Akala mo komportable, nandun naman talagang grabe, walang problema. Hallelujah. Talagang hindi iniisip, ang iniisip lamang mapapurihan ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Kaya huwag nating pag-isipan ng mga bagay na ganyan, minamahal, na talagang atin talagang pagsumikapan na tignan, minamahal. Baka sakaling minsan, minamahal, hindi natin nababantay, minamahal, talagang tayo nandiyan, minamahal, talagang papalayo na pala sa kalooban ng Diyos. Kaya patuloy magsumamo at lalo tigit para talagang grabing spiritual na pagpapala, pagsumikapan talagang dumalo sa parang nagawain, hallelujah. Dahil grabing pagpapala ang patuloy na talagang ating kakamtin sa araw-araw. Grabing kagalakang espiritual na talagang hindi natin mabayaran ng mahal. Ito'y grabing pagpapala ng Diyos. Ito'y laging bilin ng man of God na talagang laging dumalo. Talagang grabe, minamahal. Kapag sinunod mo na lagi kang dumalo at sincero kang nagpuri sa buhay na Diyos, hindi mabayaran. Grabing kagalakan na nararamdaman. Hallelujah. Hallelujah. Hindi mabayaran, minamahal. Kaya magsumikap ang lahat, minamahal. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal. Nasabi nga ng banal na kasulatan na talagang tayo magsisilbing kayamanan ng ating dakilang Diyos. Tayo gagawin niyang tanging yaman, minamahal, hallelujah. Tayo kayamanan mismo ng pinakagrabing pag-ibig ng dakilang Diyos, minamahal. Na talagang nandiyan, minamahal, bagamat tayo nagkukulang, ngunit grabing pag-iingat ng Diyos. Marami tayo nagkakasala, nagkakamali, minamahal. Ngunit andyan pa rin ang grabing pagkalingan ng Diyos kapag tayo sinsirong humingi ng tawad sa pinakamamahal na Panginoon. Karakarakan dyan ang pagpapatawad at nararamdaman ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, akin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buwin here. Amen, praise the Lord, hallelujah. I cannot come before a righteous holy Lord and offer Him a word of thanks. I do not need a hope His place, for He wants me to give a heart that truly is, an offering of the highest praise,
servant whom the Lord can use. I will not offer anything that costs me nothing. I place before Him nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that costs me nothing. To serve Him is my goal. Hallelujah, hallelujah. How could I withhold whatever minds He've given me? It's not my own, it's His alone. Whatever He requires, that is my desire. Whatever He from me, I'll bear the cost, gain or loss. And I will offer anything that costs me nothing. I place before Him nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that costs me nothing. I will not offer anything that costs me nothing. I place before Him nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that costs me nothing. Hallelujah, hallelujah. Maminamahal. Ano ang ating mai-offer sa ating mahal na Panginoon? Sa kabila ng tayo'y binibigyan ng babala, huwag makipagkompromiso sa mundong ating ginagalawan dahil hindi tayo taga rito. Tayo lamang ay mga manlalakbay. Malapit na ang tagumpay. Hindi ba sayang yung pagpaparito tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes ating overnight prayer, hindi lamang linggo. Worth it ba, minamahal? The best thing na ating magagawa ay paano natin may bigay sa ating mahal na Panginoon ang pinaka-the best sa ating buhay. Iwanan ang mga trabaho, iwanan ang mga negosyo, iwanan ang ating ginagawa alang-alang sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Nakita naman natin ang ating tagumpay, ang pangako ng ating mahal na Panginoon, langit at buhay na walang hanggan. Hindi po kayang mabayaran anumang salapi. Hallelujah, hallelujah. Yan ang pakainam mo, minamahal. Ibigay ang ating mga sarili. Abot ng ating makakaya. Ipakita natin sa ating mahal na paggalang natin siya kamahal. I will not offer anything that costs me nothing. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. This is Jesus. All the sacrifice will be worthy of my Christ. I will not offer anything that costs me nothing. I will not offer anything that costs me nothing. I place before Him nothing less than my very
Yes, Him in God. Hallelujah, hallelujah. Sacrifice. It will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. Di ba minamahal? Ang ating mahal evangelista, ating beloved pastor, nakita niyo, pinili niyang maglingkod sa Diyos kaysa kayamanan sa mundong ito. Iniwan niya ang magarang buhay, tinungo ang pagsasakripisyo para tayo mailapit sa ating Diyos. Mga sakripisyo maminamala, hindi nasayang. Sa atin ngayon, ang atin na lamang gagawin ay sumunod, magpasakop, magiging sinsiro sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ibigay ang ating mga buhay dahil malapit ang tagumpay, malapit ang kanyang pagbabalik. Lahat ng bagay maminamahal, imagine ngayon, halos Visayas and Mindanao, buong Luzon, simple lamang maminamahal na bagyo. Dumaraan, 12 kaluluwa ang mawala, mamatay. Ngunit ang mga anak ng Diyos ay din palagi sa kamay ng mahal na Panginoon, hindi pinababayaan. Aapawan ang tubig. Grabe, walang patutunguhan ng tao. Pero sa paglilingkod sa Diyos, ang mga kamay ng mahal na Panginoon, ang sabi ng mahal na kasulatan, 10,000 mabubuwal sa kaliwat kanan, ikaw ay iniingatan ng mahal na Panginoon, tatapunan ka ng tubig, ang Diyos ay kasama mo. Maging hallelujah. Ano mang mga dumarating na mga kalamidad. Kaya andito na sa atin lahat, wala ka nang hahanapin pa. Kaya ano po ang ating maibibigay? Buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Anong mayroon tayo? Ating ialay sa ating mahal na Panginoon. Huwag makipagkompromiso sa mundong ating ginagalawan. Huwag makikiisa sa mundong ating ginagalawan. Kaya sa hapong ito, sa ating minamahal iniibig na mga kapatiran, ating minamahal na mga bisita, mayroon tayo sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Hanapin ninyo ang mga mangangaral at totoong iglesia na makita ninyo ang proof at ebidensya. Hindi magandang pananalita, hindi yung mga panghikayat na mga salita na doon ka lamang dadalhin sa dagat-dagatang apoy. May pruiba, may ebidensya. Ang totoong iglesia, maminamahal. Ang mga bulag na nakakita, ang mga pilay na kalakad, ang mga kitungin nilinis, ang mga bisyuso na mga tao ay talagang pinalaya ng mahal na Panginoon, pinagpalang lubos. Kung hindi ka angkop dyan sa iyong kinalalagyan at marami kang katanungan, pumarito ka. Dahil may 4 na reglamento ang kaligtasan bago mo matanggap ang mamasaganang pagpapala. Unang-una ay pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniwalaan. Sa amin dito, maminamahal, aming pinaniwalaan ang pananampalatayang ito. Nang sabi ng Biblia, ang taong walang pananampalataya, hindi kalugod-lugod sa Diyos. Hebrew 11:1 and Hebrew 11:6. At kinakailangan magkaroon ka ng pagsisisi. Repentance. Pangalawa, wala pong makapasok sa langit kung hindi matutong magsisi. Kung hindi mo tatanggapin si Kristo na yung tagapagligtas, hari ng iyong buhay, ang sabi ng Acts 2:13, repent and be baptized in the name of Jesus Christ. Dahil ang pangatlong reglamento ay baptism in the name of Jesus. Pag ang bautismo ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, huwad na bautismo yan. Hindi yan bautismong tunay. Kung ang bautismo minamahal ay talagang sa pangalan ni Jesus, ngunit walang nakikita sa kanilang pruiba, walang ebidensya. Andyan pa rin ang pagiging lasinggo, andyan pa rin ang pagiging adik, andyan pa rin ang mga karamdaman, mga problema. Hindi po yan.
Dahil marami na pong gumagamit ngayon sa pangalan nating malapay na Jesus. Hanapin ninyo may prueba, may ebidensya yung kumikilo sa malapay sa kaligitnaan. Katulad kanina, talagang bumaba ang ating mahal na Panginoon, pinuspos tayo ng kanyang Santong Espiritu. Yan ang makita mong pangatlo na dapat gawin ng isang tao. Dahil ang pang-apat, Diyos nang gagawa. Bautismuhan ka sa Espiritu Santo, silyuhan ka ng Espiritu Santo. Kapag nandiyan sa iyo yung apat na reglamento na yan, ikaw ay kandidato na sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Para matiyak, kung ngayon nanonood ka sa ating webcast, live sa YouTube at Facebook, ating minamahal mga bisita nandito sa ating Wednesday service, itaas ang iyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan, naniniwala, nagtitiwala, sumampalataya sa iyo ng mga salita kung aking napakinggan ay totoo. Mahal na Panginoong Yesus, patawad po. Tinatanggap kita, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Gusto kong magbago, gusto kong masumpungan ang katotohanan ng mga katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, nagsitanggap sa iyo. Sa hapong ito, kahabagan mo, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, sa pangkalahatang panalangin ng aming mahal na propeta, or the beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Huwag mo silang pabayaan, ipakita mong mahimala. Tulungan mo silang magbago. Ngayon ang pasimula ng paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At atin na po silang ipanalangin, my man, yes, may their Heavenly Father in heaven, have mercy upon those who receive you as their personal Savior. Kahabagan mo sila isulat ang ilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dear the beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, dinalangin namin ang lahat ito, may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. At diretso na po tayo sa ating pangailangan, maminamahal. Sinabi ng banal na kasulatan, idulog ninyo ang iyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Sapat na sa buong maghapon ang ating ginawa, na ang ating Diyos ay malugod sa atin, siya ay kumilos sa ating kaligtaan. Ngayon naman ay nais niyang marinig ang inyong pangangailangan. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot daw ninyo ang inyong pangangailangan, inyong mga petisyon, inyong mga prayer sa ating mahal na Panginoon dahil ang Diyos ay nakikinig. Sa hapong ito, itaas ang dalawang kamay, manalangin tayong lahat, dakilat mapagpala naming Ama. Diyos namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kahabagan mo po ang imong anak na narito. Kasama po ang aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Patawarin mo kaming lahat. Linisin mo kami sa aming makarumihan. Na yung banal na dugo na bagus sa krus ng Kalbaryo. Ano mang kanilang kahilingan, kagalingan man sa kanilang karamdaman, kalutasan ng kanilang mga problema sa pangalan ni Jesus. Aming dinudulog sa iyo, mahal na Panginoon. Halal ipato ang kanang kamay sa inyong mga ulo bilang point of contact. Ang kaliwang kamay itaas sa pangalan ni Jesus. Banggitin ang karamdamang cancer. Ano mang karamdaman mayroon kayo. Halal tuberculosis, sakit ng puso, high blood, diabetes, asthma. Sa pangalan ni Jesus, pagkabulag, pagabingi. Hallelujah, bulag, pipi at bingi. Hallelujah, hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, di mo sa incurable sicknesses and diseases. Cast out, complete healing and deliverance. Di mo kahirapan, cast out in Jesus' name. Panlalamig, panlulupay-pay, cast out in Jesus' name. Be strong in the Lord, the power of His might, in Jesus' name. Amen and amen. I'm healed. We're healed right now. Isis begun in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Taas natin ating dalawang kamay, maminamahal. Huwag mag-alinlangan. Tao sa puso, kung tumalon ka ngayon, hallelujah, pasalamatan mo ang ating malapan, gumaling ka na sa karamdaman mo. Sa pangalan ni Jesus, huwag mag-alinlangan. Sabay-sabay tayong tumalon 3 times, shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you, what great word to be praised forever and ever. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo maminamal sa ating pong mga announcement. Kung narin na po ang ating Brother Marlon para po sa ating mga announcement. Palakpakan natin ating malapay, we love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more.
Amen. God bless po mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Salamat sa ating malapay noon mga minamahal sa kanyang salita na ating pong napag-aralan po sa hapong ito. At tayo muling pinagpala ng ating malapay noon. Amen. At siya po ang kapuri-puri at siya ang karapat dapat sa may nabatas na upuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating pinakamahal pa Jesus, dobleng paggalang, pagbati na isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Well Estrada Almeda, at lagi po natin ilala ng mobile turo ng isang aral at po ginagalang ng Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa mga beloved children at sa ating mga minamahal na manggagawa sa dakong ito, isang mapalang hapon po sa inyong mga minamahal. Amen. At ganyan din sa ating mga YouTube and Facebook viewers. Tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong regular na announcement. Huwag po natin kalimutan ang pagdalo sa gawing malapay noon 3 times a week po dito po sa Mamarlao, Baybay, Alomong Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Friday po, itong darating na Friday ang ating pong overnight prayer. Mag-start po tayo alas 9 ng gabi at matatapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service every Sunday po, itong darating na linggo, mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos na po ng alas 3 ng hapon po mga minamahal. At ang midweek service every Wednesday, amen. Tulad kanina mga minamahal, nag-start po every Wednesday ng 1:00 ng hapon at hanggang alas 5 po ng hapon mga minamahal. Itong 3 beses na gawin malapay noon ay mahalaga na ating pong daluhan mga minamahal. Amen. Upang tayo po magkaroon ng ating po pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon at lalo tayong mapalapit sa ating Diyos na buhay. Amen. At mga minamahal, huwag natin kalimutan ang maghayo at mag-follow up po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at talagang napakahalaga po mga minamahal yung pong ating paghayo saan man tayo mapunta sa ating mga opisina, sa ating negosyo, sa sino man makasalamuha natin mga minamahal, ibahagi po natin ang kabutihan ng ating malapit. Yun po yung paghahayo po mga minamahal upang sila man din malaman nila na totoo at buhay, makapangyarihan, may magagawa sa kanilang buhay ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Walang iba ang ating malapit na Jesus. Yung ating follow-up naman po mga minamahal, ito po isinagawa po mga minamahal sa pagbibisita po mga minamahal, pag-remind sa ating mga kapatiran na dati-rati na po mga minamahal ating kasama, subalit marahil dala ng pagsubok o ng kahirapan mga minamahal, ano pa mong bagay, ay hindi na po sila nakatadalo mga minamahal na nanatili sa kanilang bahay kahit na may gawain. Kailangan po natin mag-follow up po mga minamahal. Amen. At ipag-pray natin mga minamahal na gaya nga mga minamahal sa kapitulat at po beloved preacher mga minamahal na sa napag-meetingan mga minamahal ay yung pong ating pong mga follow-up group po mga minamahal. Amen. Na loobin ng malapay noon sa every Tuesday or Thursday po mga minamahal. Amen. Sa mga kapatiran din ay open po yung mga minamahal sa mga nais po na makijoin mga minamahal. Amen. Mahalaga yung pag-follow up dahil sabi nga marami ngang naliligtas, marami nga naayuan, pero nakalulungkot, marami namang mga kapatiran ang nalalamig po mga minamahal. Kaya mahalaga yung pong ating paghayo at pag-follow up po mga minamahal. Amen. At huwag niyo po kalimutan, ihulog yung 5 piso, 10 piso dyan po sa maliit na box po mga minamahal sa ating mga beloved sister information dahil yung nalikom yan mga minamahal nagagamit upang patuloy na maiere ang gawain ng mga Panginoon through TV program mga minamahal. Marami pong mga kaluluwa ang iligtas ng malapay at pagpalain po mga minamahal. Amen. At may hands po mga minamahal. Bago kayo lumapit rito mga minamahal, after natin pong closing prayer, manalangin na po muna kayo sa inyong kinapong mga minamahal upang nariyan patuloy ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kung wala na po mga minamahal, amen. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Tayo po darako na po mga minamahal sa ating pong parapos na paralangin mga minamahal. Amen. Narito po ating pong beloved Elder Brother June Amaro upang tayo po ay pangunahan mga minamahal sa ating pong closing prayer. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo pa'y manalangin sa pagtatapos mga minamahal. Opo, dakila at mapagpala namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat mahal na Panginoon sa matagumpay midweek service, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat mahal na Panginoon Jesus sa paglangis mo sa bawat yugto na yung pahanambahan. Magmula po sa pag-ibsi, sa pag-awitan ng